Isabela, tapos diretso ano na, install na. So andito na yung lahat ng material. Yung permit, yung bayay, pinapabricate pa lang yung iba. Yan. Posting nga yung column, yung ilalagay dyan. Yung mga gagawin natin dyan, yung mga baseboard. So katulad dito, pintura na yan, ang ganda sa taas kasi mag-iba na rin yung kulay kasi punta lang tayong Pangasinan. Okay. Oh, nabubo niya. Tayo, ano, Uncle Melchor at Jimmy Kugat, ano. Ay, lumang. Uncle, ipakita. Ngay pagkat PVC. PVC, madin. Ahanan? Sige, sige. Trabaho dyan kasi umuulan. Nakapag-post na tayo, so dito na lang sa ano, sa tapos dito mas bababa yung beam natin dito, kaya ginawa natin mga proyekto ng tahanan mula sa simula sa bawat ibang kami kasama sa pagbuo ng ligaya. Ganda po sila ng ano, pagkain mga ay ulag. Ay, pasok ko lang. First meeting nyo po. Maraming salamat, sir. Sige. Gandon. Yung sir. Maraming salamat, sir. Sarap ng pagkain na yun. Ay. Tulog na sila? LV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang Ano po, Papa? Good morning mga boss. Ikaw nga. Ang kalang Good morning. Yun ang sabihin mo, good morning, sabi mo. Good morning. Mga boss. Boss. Opo. Yan, galing ha. Good morning guys, sabi mo na lang. Good morning, guys. Okay. Ayan mga boss. Good morning. Good morning po mga boss. Yan. Yung sa may Isabela project ay kompleto na yung mga materyales. Ano na lang mga boss, yung kornisa. Kinukompleto na lang namin kornisa. Yan, dito mo ibang model po kasi ito. Kasi iba po yung napili nila doon. So yun na lang po yung kulang natin para mag-deliver na doon sa Isabela, tapos diretso ano na, install na. So andito na yung lahat ng materials. Yan. So fabricate pa po si ano, si Jerome. Wala na naman si Jerome, ano na lang pumasok. Hindi na naman pumasok. So yun na lang ang kulang natin sa Isabela para makapag-deliver. Baka next week makapagpatuyo na rin kami. Diretso na po yan. So ayun. So ngayon punta muna tayo sa ano, dito sa project. Punta rin tayo sa may Pangasinan. Kuha lang tayo ng baterya ng GoPro. Yan. Punta tayo sa Pangasinan, sa may Dasol, Pangasinan project. I-update po natin yun. Pero dito muna tayo sa ano, malapit. Tingnan po natin ibang project dito. Let's go. Okay, daan ulit tayo rito sa Santa Ignacia. Sandali lang tayo rito. I-update lang natin. Aja dati na ay. Ayun na. Ito pa lang po. Ha? Andun pa? Yung group pa lang po. Para sa inyo.
Okay. Ada yung kitchen sink kan? Kitchen sink? Wala pa? Malaman lang dito mag-iwan. Oo. Okay. So ba dinuli na sa pesto? Ano po siguro? Punta nga ako doon. Punta nga tayo ron. Okay, dito tayo sa pesto. Lagyan natin itong permit. Yung BIR natin. Pero yung business permit dito sa munisipyo yan, dito na. Okay, so dito nga pala magdi-deliver na sana tayo dun sa ano, sa Bugal yun, kaya lang yung isang kasama natin na lagnat yung maghahawak dun. Deliver sana yan, tapos install na sana mamayang hapon. So tingnan natin kung pwede na siya mamayang hapon. Tapos yung iba ay ginagawa pa lang, pinapabricate pa lang yung iba. So yun yung gagawin natin dyan. So yung ibang pupunta sa Santo Ignacio dito pa. So tara na. Sige. So let's go. Okay. So damo na tayo rito sa Juseo. Kunin natin yung pintura. Alak ba yung pintor? Yung inala ni Beo ko, tatay. Diyan. Okay, ano man, so hi! Dari kabuluhan. Yan. So, binili na lang bayaw ko yung kanina. Nasa kanya yung resibo. Pagkaji mo pa baka matinag. Yan. Okay. Thank you. Thank you. Sige. Let's go. Deliver natin sa Mapandan. Okay, dito na tayo. Baba. Yeah. Pababa natin yung ano, pintura. So ayan, nag-retouch na rin tayo. Okay. Parang ano to, house repaint ang mangyayari rito. Nagit na pare? Ay, pare. At ay madidangin kastay din eh. Tatadagtad ano. Ate siguro tapos i-flexible ka na kwanto dyan. Ayan. Ato ito yung dapat ni Hornos ide. Pero plano kami ni Gatoy.
poste na nun ba? Concrete. Tapos na silaw na kung ano dataw. Basta nagbali mo plano da. Kasi Dominic ka dati yan. Di lang ah. Kasal pamilit ta na, ikatang tayatan. Matingan na lang. Tatawagak garod na ano. Yung pare. Tawagak tano mga latati clearance. Ito yung tumutulo sa ano sa dito sa may kwarto, maliit na kwarto. So dati kasi naka-design dito, sabi ni Pare Roland, yung concrete na poste kaya may flexible hose. So dalawa yan. Ngayon, nag-iba yung design nila. So ganito na yung ginawa nila. Tapos yung flexible hose hindi naman nila tinanggal. So kaya ano, dito dumaan yung tubig. Ayan, papunta doon sa loob. Kaya nabasa. Ayan. Kaya hindi rin nila nilagyan ng ano to, ng concrete. Kaya hindi nila nilagyan ng cover yan kasi yung concrete poste nga yung column yung ilalagay dyan. Kaya walang tiles. Nagiba yung ano nila, yung design. Hindi naman nalis yung flexible hose. Ayun, tumulo dun sa loob. So yun ang hindi na ano, naisip nung gumawa rito. Dapat sinadjust na rin. Ayan, so yun ang ni-repair nila ngayon. Ngayon, yun ang gusto kong itawag kila sir. Hindi ko matawagan siguro. Iba yung oras nila doon. So retouching po tayo. So dito naman sa loob, karamihan na i-retouch dito maliban dun sa may baseboard na pinagtanggalan nila yung mga dumi na kumapit. So ayan, yung ko lang kung makikita nyo mga boss. So may mga dumi siya. So gawin na lang natin kahit mag-isang patong lang tayo rito para mawala yung mga dumi na yan. Yung gagawin natin dyan, yung mga baseboard yan, katulad na ito, yung mga kamay. Ayun o, makikita nyo may mga kamay siya, lumakat na kamay. Yan po yung mga ayusin natin dito. Okay. So dito namang banda, siyempre pag magre-retouch tayo rito, mag-iba na rin kulay na ito kasi lumang pintura na ito yung bagong pintura natin, iba na yung kulay na itong dito sa lumang pintura. So ang gagawin natin dyan, magre-retouch tayo para hindi naman masayang yung ano, i-retouch na rin natin yung ibang nadumihan dyan, tsaka natin pinturahan lahat para ano, panta-panta yung mga kulay. So ganun ang gagawin natin dyan. So katulad dito, magpipintura na rin tayo, i-retouch na rin natin yung ano, yung ibang ano dito, nadumihan. Okay. Ano yan? Ha? Ano na? Isang ganito lang po nadala namin. Bakit? Ayun po ni Ricky. Kuha na lang ka ng tabla dyan. Ayun na lang kaya. Yung kaya mga ano dyan, tingin kayo dyan. Okay. So katulad na ito, nag-retouch tayo rito sa may baseboard. Dapat mapintura na yan hanggang doon sa taas kasi mag-iba na rin yung kulay kasi niyan. So tara. Okay, so mailakad sana kami nila architect kaya lang cancel. Wala daw yung pupuntahan namin. So andito silang dalawa. Punta lang tayong Pangasinan. Awan, madi matuloy. Madi sumangpat kanina beo na. Madi sumangpat. Ni beo na. Madi mga tuloy aja. Okay, dito na sila ano. Crystal Granite. Wala si Sir Alvin. Sir, may puntang? Anong ano to?
Kalakata Gold. Kalakata Gold. Ang quartz mga boss. Yan pa yung pupunta sa kitchen natin. Ganda niya ah. Yung kasing gwapo ni Juan. Okay. Kita makamusukat ka rin eh. Okay. Oh, ano gagawin niya? Dito lang sir. Okay, dito ilalagay yun. Dito na pala yung kitchen sink. So ito na yung inintay natin. Yan. Kakasa lang po eh. Sino ba natuwa sa Pablo nga? Sige. Iba lang yung lokal di shop bet yung kasta na tatlo yung shop. Lumutasan lang daw po yan. Ha? Lumutasan lang daw. Sige. Kasi butas. Walang ang butas eh. Sino magbubutas? Sila po kasi. Sila na? Parang gano'n na hindi po kasi. Sige. Okay, so may kliyente po tayo si Sir Sergio, taga Maninyog. Ayan. Yadeng. Titignan nila yung PVC na kitchen natin. So magde-decide sila kasi magpapagawa sila ng cabinet. May ginagawa tayo rito sa Santa Ignacia PVC board, foam board. So titignan po nila kung anong maganda, PVC foam board ba o yung marine laminated board. Ayan. Sir. Good morning sir. Nasa sir. Ada tayo Uncle Melchor di ming kukat ano. Ay hello ma'am. Good morning. Data ni uncle ko malang ni Uncle Melchor. Data iso lang. Manariman kami tatamang ka. Nagaramid, madi kami pinakapag-cover ti counter. Uncle ipakitag bet. Iso na ti main kuka ni Uncle Melchor. Bigat na. Marami kayo wala. Alaingat. Ate sir, bulag kayo? Ate sir, PVC mo lang ata. PVC. Ato yung kitchen nga raramidam niya. Ato yung tinapili naman ng Uncle Melchor nga nga quartz, crystal granite garamid. Gold na. Juan, Kalakata Gold. Ay sa ato yung PVC sir. PVC. Tatano malaminate kasi ito lang ana. Ato yung tapos ato yung aging nan. Di ba dati kapal na natin na size? Sir, 18mm. Aji pang cabinet 18mm. Tapos ay backing tayo 5mm. So, ate sir. Okay, so pinasyalaman natin sila dito sa pesto. Tara, hindi ko matawagan sila ba di Jess. Siguro may pinuntahan sila. Then madam, ititi pesto me. Bati Jess? Ha? Napalili ba di Jess? Kailangan mo lang. Pupunta rito? Okay. Ate man, ate J mapanji Bugalyon. Ate mo at marine laminated board doon. So na. Ate Jay, ay sumunta ka ba sir? Marine laminated board mo lang ato. Tapos ate di forme ka nga gamitan me nga ipagpagkat J PVC. Marine mo lang isona. Walnut.
Okay, so pinakita natin kila Sir Sergio yung mga paano natin ginawa tsaka paano natin ginagawa yung mga cabinet natin, tapos yung mga materialis natin kung anong pagkaiba ng PVC foam board tsaka yung marine laminated board. Malaki samper sir? Sa gayam, sir. Ba't mo lang, sir? Uno ba chiko? Isumula aja sana dejay. Mag-order kayo sir? Kita kami may kampanasin. Kami yung dati adigar awan kung di sana adigar. Hindi kakabkabil na akong pwede makita mo na sinana. Hindi ko pa nagkangamo ba sila. Sa purpose na solusyon natin. Kitag to sir. I-check ko pa yun. Okay, sige. Sige sir. Sige sir, ingat. Mga laki pa yung sample sir, sample. PVC, madin. Tahanan? Sige sir. Sige sir, ingat. Okay. So at least nakita nila ng personal. Yan ang maganda doon. So dito lang po sila sa sa Mentok, sa Maninyog. So Tarlac pa rin po siya. Maninyog, Mentok, Tarlac. So kilala rin po nila si Ma'am Lynn Agliam, yung pinunta natin kaninang bahay na nirepaint natin. Okay. Dasal na po tayo mga boss. Timing at umuulan. Kanina pag bago tayo umalis sa Santa Ignacia, lakas ng araw. Pagdating natin dito, ayun, umuulan. Kaya ko makakapag-lipat tayo ng drone, hindi pala. So dala natin yung drone. Hindi ko akalain na ulad pala. So i-update lang natin mga boss. Okay, dito na tayo. Siyempre, wala kang makikita magtatrabaho dyan kasi umuulan. Okay, dito na tayo. Kaya lang, wala tayong payong. Hindi ko kasi alam na ulan eh. Umuulan. Ayan mga boss. Ayan, hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. Umuulan. Pero dito sa yung plinth beam natin, okay na. Nakapag-boost na tayo. So dito na lang sa sa grid beam banda. Gagawin natin yung grid beam. Yan na lang hindi pa tapos. May tumatawag. Hello bro. Hello bro. Okay, naputol po yung natin, pag-uusap. So dito, pagkatapos na ito, natapos na kasi itong print beam natin. Susunod natin yung yung grid beam. So yan yung susunod natin diyan. So ayun, pag nakapag-grid beam na po tayo, pwede na po tayong magpataas. Lagyan natin ng hollow blocks yan. Tapos ipapaipit na lang po natin yung yung column. Yan. Tapos pagdating dun sa taas ng bintana, lintel beam. So yun po yung susunod natin dyan. Tapos pagkatapos ng lintel beam, sa may roof beam naman tayo. Ayun. So ayun, kabubuhos lang natin ito. 2 weeks pwede nang magtabon dito sa loob. So patigasin lang natin. So tingnan natin kung niya, mga 2.5 weeks siguro pwede na to. Umulan kasi mga boss eh. Yan. Patigasan na natin yan. So saka tayo magtatabon dito sa may flooring. Mag-slab na rin po tayo.
pag na compact na po natin. So ayun, medyo ano, hindi pa masyadong makikita ngayon yung layout ng bahay natin kasi dito pa lang tayo sa simula. So ito kasi yung pinakamahirap na banda, yung sa may pag-layout, paglagay ng yan, yung mga foundation plan natin, yung pedestal column, ano ba yun, grid beam tsaka plinth beam. Yan, pagkatapos yan, pag na ano na po yan, medyo mas madali na lang pag magpapatas na tayo. So ang kalaban kasi natin ngayon yung tubig yung ulan. So ayan, kaya nag-stop po tayo dahil dyan. Yan, pinoporma na, makikita nyo, nakaporma na yung natin, oh, yung grip beam. So dahil umuulan, syempre hindi na natin makapagtrabaho natin yung mga mga tropa natin dyan para iporma yung mga ibubuhusan sana nating grid beam nya, mga beam nya. So yan, so may kita nyo ritong banda, may mataas dito, ditong banda, tapos dito mas bababa yung beam natin dito, kaya ginawa natin yan kasi may sliding door ditong banda. So gusto natin yung sliding door natin pag naglagay tayo ng aluminum nakapantay na dun sa tiles. So yan po yung natin ginawa natin dito. Nakabang na po siya, pati doon makikita nyo dun sa kabila, may purpose yun kaya mas mababa. So meron dito rin yun na ano na yata nila architect dito. Yan, naka-detalye na. So yan, pati doon sa may, saan ba yung isa? Sa may CR. So ganun din, mas mababa doon sa may CR. Okay. So yun lang yung update natin dito. Mas maganda sana kung makapag-ano pa tayo, makapag-update. Okay, thank you. May kape tayo mga boss, Barako. Galing Batangas sa atin galing Batangas tong Barako natin. Sa Rosa de Templana ay sukar na. Naturang. Sakto. Ito lang. Medyo nasamit lang. Nung sumaron medyo natapang ito, Barako. Mamamagin ka dyan, pagin ng rubber. Okay lang. Ayan, okay lang. May Barako tayo ritong kape. Sa Arquitecto Libar, anong araw siya punta rito? Last week siya punta? Arquitecto Libar? Kano na pa na Arquitecto Libar ito eh? Last week? Last week ya? Last week pa yun. Ayun, namamasyal naman dito sa Arquitecto Libar. Pero andito naman si yung foreman namin. Minsan pupunta rito sa Arquitecto Libar, tapos si foreman naka-stay lang dito, si foreman. Umuwi lang siya ngayon dahil may namatayan ko yung isang kasama natin. So umuwi po sila doon sa Santa Ignacia. So ganun din ako, namasyal din ako rito. Ayan, para i-update. Okay, so tara na mga boss. Shoutout kay Sir Daddy tsaka kay Ma'am Margie. So dito po sila sa kabilang bahay lang. So hindi na po tayo nagpakita doon. Yan. So i-update ulit po natin ito sa susunod na punta natin. 170 square meter 3 bedroom bungalow house residence, Barangay Alilaw, Dasol, Pangasinan. Ay, pakita ko pala itsura niya. Perspective niya. Ito mga baso. Ito yung perspective niya. Ayan. Sa harap, sa kabilang gilid. Ayan. Ito sa kabilang gilid. Ayan. Okay. Let's go. Ayun, palis na po sana tayo kanina. Nakita tayo ni Sir dati may binigay po sa atin galing sa abroad. Grass. Nung siya sabi niya noon, ito. Tatlo, so testingin po natin ito sa site. So ibang klaseng brass po ito. Ngayon lang po ako nakakita ng ganito. So magandang pang pintura po daw ito, sabi ni Sir. Yan,
kay Sir Daddy. So siya pa yung may-ari nung ginagawa nating bahay dito sa Tasol, Pangasinan. So testing po natin yung mga boss. Abangan nyo po yung pag-testing natin to sa brass na binigay ni Sir Daddy. Let's go! Okay, so dahil lang tayo rito sa Alaminos, yung lagi natin kilokahanan ng pakuan. Basta sir, Palo mo. Diyan na no? honey Joe, tag mama no? Hindi na masyadong matamis yan, sir, pero pwede pa rin naman. May tamis pa rin dyan, pero... Hindi na yung sobrang tamis po. Sige, bigyan mo na ako ng isa. Salam. Yung pakuan na kinuha ko hindi, bulok. Maganda, ay, gaya, palitan natin, Oo. no problem. Kaya lang ang layo nung isusunod. Hindi, okay lang po. Suki talaga. Opo, ganun po kami. Siya na kasi hindi ko rin. 18 mo na lang. So yung kulay yellow, sarap pa naman nun. Ay, yelo yung... Ay, yelo ang po, yung Oo. sige, palitan natin. Walang problema, sir. 120 sir, 120. Ito na lang. Tapos dito, pwede dito. Yung pa-yelo na po siya. Yes, Kasi siya na talaga. Pero half price pa lang po ito, sir, ha? Baka mga 2 araw, okay lang? Okay lang. Ito po, okay pa yelo. Dasol. Sir. Dasol. Oh, that's all. Sige, sabay mo na lang din na, guys. Wait, pareho mo na lang. 240. Ito na lang yung palit ko. 214? 240. Kaya mag-vlog ka na rin dahil yung sir na yan. Pero panoorin mo muna yan, sir. Mas namin na engineer yan. Vlog. Thank you sir. Thank you, sir. Sa ulitin. Maganda po na. Pag yan Sir. Pwede. Okay. Baba ko na lang dito. Sige sir. Okay. Let's go. Suki natin yung mga boss. Dito sa Alaminos, mabait po yung mga yan. Tsaka solid polywars. Sige sir. Salamat. Let's go. Okay, so dito naman tayo sa Bugalyon. So nag-deliver po tayo ng kitchen, modular kitchen cabinet. So deliver po tayo ngayon. So andito na sila Badinoli. So naganda po sila ng pagkain mga boss para sa tropa. Yan, lapit na po tayo. Shoutout kay Sir Joe Romero. Ay, ulag. Ay, pasok daw natin mga boss. Okay. Ayan, dito na tayo. Deliver. Umalis na po yung elf na inarkila natin. Hello sir. Kamusta? Hello sir. Ano pangalan niyo sir? Kasi Yung. yan. Si Sir Joe sa Ito, kasama. ayan. So, nag-deliver na po sila. Nasaan na yung mga module? Nandun na sa loob? Ganda na. Oo. Okay. Hello sir. Kamusta po? Nice meeting niyo po. Maraming salamat sir. Naganda pala kayo. Si Sir Joe Romero po yung kausap natin. Maraming salamat sa pag-share dyan sa amin. Opo sir. Maraming salamat din po sir. Naganda pala kayo. Ako yung isang fan ninyo na follower. Maraming salamat po. Idol po kayo sa paggawa ng mga magagandang project. Opo. Maraming salamat po. Lahat po kami dito, magagaling po lahat yung mga nandito.
Ano natin mamaya. So, andito tayo sa loob ng bahay nila Sarah. So, mamaya na lang natin pakita kasi gutom na yata yung mga tropa. Ayan tayo. Uy! Oh, pray. Sino tayo pray tata? Pray. Pinapeta, no? Uy! Ang sarap naman. Pinapahita, no? Tapos, meron tayong, anong tawag dito? Sisig. Tapos, lechong manok. Oh, daming kanin. Pray mo sa tayo na. Happy birthday! Saan tayo marama? Kain tayo. Mag-pray ka na. Sino magpe-pray? Okay, pray na. Pray. Kain na. Manalangin tayo. Salamat po Diyos sa hapong ito Lord God, sa Panginoon sa happiness Lord God na ibibigay mo sa bawat isa nakarating dito Panginoon. Pangsabihin Lord God ay may hatid namin ng maayos Panginoon ng aming mga gagawin dito sa lugar na ito Panginoon. Lord, pagpalain ng Panginoon ang bawat pamilya Lord God na naghanda na itong mga pagkain na ito Lord. Balik mo sa kanila ang siksik, diglig at umakaw na pagpapahala Panginoon. Salamat din Panginoon sa biyayang pinagkaloob mo sa araw nito. Ngayon Panginoon, ganun din po Panginoon na safe kami makauwi sa aming mga tirahan Lord God. Salamat po Panginoon at binabalik po namin sa iyo ang pinagmula sa papulit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. Kain, sir. Kain po. Oh, may camera dito ah. Baka ano lang. Oh, parang gera na. Pero susi yan, isabay natin. Parang Undertaker at saka upo ka na doon. Ayun na si Trump. Wala na. Kain na po kayo. Kain na po. Pero makita ko yung camera. Sa amin, malapit ang bahay. Sobre yata tong plato natin. Kaya para ano. Palagi. Sobrang Parang gera mo ako. daming plato. Bite. Pugap. Bilis natin kumain ah. Dapat ganun din kabilis yung trabaho ah. Tama lang. Parang bumaga na kasi ano ah. Lang si Nelson, pagsisilbihan ka muna bago ka kumain. Hindi mo nakakain yun eh. Papay-pay pa yan. Tama. Pagpapay lang. Karalang lang yun. Basta nagkaralan. Sabay-baro yung mga ganyan. Pero ka, posible na.
Okay, so meron ng TV console dito, kaya lang i-repair pa po natin yan. Gustong palagyan ng backlight. So yan pa yung isang gagawin. Tapos dito palagyan ng aluminum profile. So ito na po yung mga ano natin gamit. Dito yung bar counter, no? Bar counter, tapos may yung ano, yung drop niya, shadow niya, Tapos rep, may DIY pantry. So dito yung dirty ay yung kitchen natin. Yan. So abangan nyo to mga boss. Tapos living room vanity. living room vanity. Tapos yung hindi ko nakita yung drawing nito ah. Wala din. Nag-send lang si sir. Nag-send lang. Send lang yung gagawin. Bali may ano siya, dalawang board dito. Tapos may wall lang. Tapos fluted panel na may bilog na mirror. Meron din dito. Tapos ano, yung floating drawer. So yun ang gagawin dito mga boss. Sa CR meron pa? Wala na. Dito. Alak ni sir na palagyan to ng fluted panel tsaka yung UV board na yung parang nasa alaminos. May half moon? Hindi, ano lang, yung UV board lang ang type yung may gold. Yun. Kita niyo dun sa alam. Sige. Gandon. Pati nga ito. Fluted. Oo, 50-50. Bansada sa pito. Ayan. Hindi na siguro. Parang dito lang. Okay, so yan yung mga gagawin dito. So andito na yung mga materyales. Ayan, kompleto na yan. Kaya lang hindi pa tayo makakapagawa ngayon, no? Hindi pa. Nilalagnat yung ano, mahahawak nito. Pero andito na yung mga materyales natin. So gamit natin dito marine laminated board na matte white, tapos yung walnut. Tapos dito naman marine laminated board na formican po siya ng gloss. Yan. So makikita nyo po yan sa ano, pag nag-install. So magiging glossy na yung pintuan nito. Okay. So yung marine na ginamit natin dito, laminated na siya. Tapos pinormican pa natin. Lalagyan po natin ng formica. So andun na po yung ano, may formica. Ayan. Bugal yung project. Ayan, shoutout kay Sir Joe Romero. Yan, napusog yung tropa mga boss. Okay, so tara na. Ginabi na po tayo. Yan, shoutout kay Sir Joe Romero. Sir, ano na pangalan nyo? Nakalimutan ko naman na. Romo, pero tawagin nyo lang akong yung Myong, sir. Maraming salamat, sir. Sarap ng pagkain na inandaan nyo. Sige, sir. Maraming salamat. Thank you. Okay, let's go. Dito na mga tropa. Okay, dito na tayo. Ayan. Si Mark Travis yung ano natin mga boss. Service natin. Nakapagpahinga si Mac Ranger. Okay. Anong oras na? Oras na ba? 8:16. So ginabi po tayo mga boss. 8:16. So full tank na ito, 2.3. Okay. Hindi pa pala napatay yung ano. Hindi pala ito gaya ng ano, automatic na namamatay. Yung headlight. Okay. Check ko nga. Okay naman. Kala ko may nakabukas. Ay, nahulog. Nahulog yung binigay na pakuan. Nabiyak. Nabiyak yung pakuan na pinamigay sa atin ni Sir.
Mga pasalubong. Grabe tayo. Ay, di ba yata masarap na ito. Okay. Hi. Tulog na sila? Ay. Binigay nung ano, yung pakuan, binigay ito. Binigay, tapos pinalitan yung nasira. Asan yung masira? Ito? Nahulog yan. Nahulog ko dyan. Kaya nasira. Ito yung nasira, di ba, na pakuan na binili natin. Ay. Kininto ko sa kanila. Pinalitan naman nila. Tapos bigay ni Sir Daddy. Ito. Yung brush na sinasabi niya no, na magandang pangpintura. Testing ko natin ito. Ano, ganda. Diba? Hindi makita. Gusto natin ilaw. Ano, ganda ng ano. Ganda ng brush. Pati dito. Ano. Kulay puti. Ngayon lang ko na nakita ng ganito. Testing nga natin ito. Kung nagpipintura tayo. Iba't ibang shape. Oh. Ganda. Ay, salamat kay Sir Daddy. Lagay ko na sa loob to. I-safety ko na. Oh, nasa yung ano, nasa kwarto na sila? Hi! Who is your favorite vlogger? Wala. Wala. Who is your favorite vlogger? Wala. Okay, wala sila mga boss. Walang sumasagot. So, click in the video now. Ako na lang yung mga gano. So, ayan, dito muna yung vlog for today natin mga boss. So, ayan yung mga bata, busy siguro. So, ayan, kita-kita po tayo sa next vlog natin bukas. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.